Magpakita ka, aswang! Hoy! Aswang! Teka, sigurado ka bang andito siya? Oo, hindi ako pwedeng magkamali. Kitang-kita ng dalawang mata ko kung paano niya lamunin yung biktima. Hoy! Anong ginagawa nyo dito? Siya yung aswang! Patayin siya! Sandali nga lang! Paano mo naman nalaman na aswang ako? May ebidensya ka ba? Meron! Meron? Eh, asan? Ito, nag-live ka pa talaga sa FB kasamang biktima mo bago mo siya kainin. At saka grabe ang takaw mo dito. Ano to? Mukbang? Patayin siya! Hoy, aswang! Lumabas ka! Lumabas ka, aswang! Lumabas ka, aswang! Bakit ba? Bakit mo akong pinagbibintang aswang? Hoy, huwag ka na magkunwari. Aswang yan! Patayin yan! Wag! Teka lang. Oo, amin na ako. Oo, aswang ako. Pero gulay naman yung kinakain ko Ganun ba? Gulay lang? Inubos mo nga yung dalawang pamilya sa barangay namin. Eh, vegetarian kasi sila. Kaya kinain ko. Patayin yan! Hoy, aswang! Lumabas ka! Aswang! Saan yun? Ano ba? Sinong aswang? Ikaw ang aswang! Anong ako? Nakita mo ba? Hoy! Kitang-kita kita! Nagibangan nyo ka! Umamin ka na! Grabe naman kayo sa akin! Eh, hindi naman kayo sigurado na ako talaga yun Hoy! Kagabi, kitang-kita kita! Lumipad ka! Aba, syempre! Mahina ang signal dito sa baba! Kaya sa taas lang ako ng FB! 5G Yun napag-upload ako ng status. Uy, ayun yung aswang Tara, hulihin natin. Wag po! Huwag niyo po akong saktan! Sa wakas, nahuli ka din namin. Parang awa niyo na po! Huwag niyo po akong patayin! Ha? Papatayin? Di ka naman namin papatayin. Eh, ano pong gagawin niyo sa akin? Uutusan ka namin. Uutusan? Eh, ano niyo iutos niyo sa akin? Kasi yung saranggola namin, di namin maabot Okay ko nga naman Sa akin yung blue Sa akin din! Ayun yung kulay sila! Yung may butterfly na green! Sige na! Oh, ito yung aswang Huliin yan! Sandali lang! Yung aswang, hindi ako aswang! Anong hindi? Sinungaling! Dalhin yan! Sandali nga lang, magpapaliwanag ako! Hindi nga ako aswang! Eh, anong ginagawa mo dyan sa puno? Paano ka dyan sa boyfriend mo? Sumama lang naman ako! Sabi niya! Unang hiya ka! Ikaw palang nang-aaswang! Ayop ka! Ano ka dito? Hoy! Pag nakakita ng bahay na luma sa ibang bansa. Oh, so creepy. Sa Pinas, naku, huwag kayong pumasok dyan! May aswang dyan! Yan ang Pinoy.
patayin. Patakasin niyo na lang po ako. Ano? Pagkatapos mong kainin yung asawa ko, patatakasin ka lang namin. Sige, Berto, hawakan ng mahigpit yan. Mamatay ka na! Teka lang. Huwag mo siyang patayin. Wala siyang kasalanan. Anong wala? Kitang-kita ng tatlo kong mata kung paano niya lamunin yung asawa ko. Ayan o! Nagkakamali ka. Patay na yung asawa mo bago niya pakainin. Ano? Paano mo nalaman? Kasi nag-away kami ng asawa mo. Kaya yun, nilason ko siya. Hayop ka! Why you so obsessed with me? Keep it on the low. It's clear that you're upset with me. Please don't let it show. You're delusional. Keep it on the low. You're delusional. Please don't let it show. Oh, ayun pa siya oh! Ayun siya! Huwag po, maawa po kayo. Huwag niyo po ako saktan. Sandali lang, miss. Parawa niyo na huwag niyo po akong patayin. Miss, hindi ka namin papatayin. Anong ginagawa niyo dito? Nandito kami para pasalamatan ka. Bakit? Kasi dahil sa'yo, wala na kaming nakikitang pagala-gala paggabi. Kaya ito, bilang isang punong barangay, nais kong iparangal sa'yo to. Bilang simbolo ng aming pasasalamat. Mabuhay ang aswang! Mabuhay! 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 I belong to them. Bless, bless. Hands up the bless. A sexy girl, show yourself. A sexy girl, show yourself. Why dance with your hands? Hoy, lumabas ka! Sabing lumabas ka eh! Labas ka, swang! Parang awa niyo na huwag niyo po akong patayin. Parang awa? Ang dami mo nang nabiktima sa barangay namin. Naku, nagkakamali po kayo. Isa pa lang po yung nabiktima ko. Anong isa? 5 pamilya na yung nabiktima mo. Aswang! Anong sabi mo? Aswang? Oo, aswang. Sige, patayin mo na siya. Sandali lang. Hindi ako aswang. Huwag mo nang itanggi. Halatang halata naman sa mukha mo. Sira ka ba? Hindi nga ako aswang. Eh ano ka? Mangkukulam ako? Ito nga oh, kukulamin ko na. Kaso istorbo ka. Kulamin kita dyan. Spend that money in the club and make that booty shake. Yeah, them love it, them know me moolah no fair. Make that booty start clap. Hoy, aswang! Lumabas ka! Tago-tago ka ba? Labas! Teka. Huwag niyo akong patayin. Hindi naman ako aswang eh. Hindi! Ikitang-kita ng dalawang mata namin na umakyat ka sa bubong nila, Michelle. Siguro tik-tik ka, no? Kakainin mo yung kapatid niya. Hindi, nagkakamali kayo. Hindi ako tik-tik, no? Eh, anong ginagawa mo sa bubong nila? Ganto kasi yan. Umakyat ako doon sa bubong nila, Michelle, kasi sinisilipan ko siya. Lagi kasi siyang Ganun ba? Oo. Berto, tara na. Saan kayo pupunta? Kila Michelle. Dito siya nakatira. Ayan, aswang! Sandali, hindi po ako yung aswang! Nagkakamali po kayo! Anong hindi? Aswang ka! Itali siya! Sandali lang! Oo na! Aminin ko na! Oo! Aswang ako! Pero sana maintindihan nyo na biktima lang din ako! Biktima? Oo, biktima! Biktima ng mga panloloko! Biktima ng mga walang kwentang lalaki! Biktima ng mga mahal na mahal kita pero hanggang salita lang! At higit sa lahat, biktima ng mga pang-ghosting! Bam! Say! Joy! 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 Joy!
Dito sa aming gang walang tapon. Gwapo at gwapa lang ang meron.